Samantala mga idol, sa lungsod pa rin ng Dagupan City, pinaghahandaan na ng Dagupan Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist ang serye ng solemn liturgical activities para sa selebrasyon ng Christ the King 2025. Sa temang Pilgrims of Hope, Walking Together with Christ the King, hinihikayat ang komunidad na magsama-sama bilang isang sambayanan na pinatatag ng pag-asa at nagkakaisa sa misyon ng pananampalataya. Layunin ng simbahan na higit pang mapalakas ang pagpapahayag ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga araw ng panalangin at pagsamba. Magsisimula ang serye ng Novena Masses mula Nobyembre 14 hanggang 22 ngayong taon. Sa Nobyembre 23 naman, gaganapin ang Feast Day sa Tapwak Basketball Court kung saan magtitipon ang mga deboto bago sundan ng solemn procession na iikot sa pangunahing lansangan ng lungsod at magtatapos sa Dagupan Cathedral. Inaanyayahan ng simbahan ang publiko na makilahok ng may debosyon sa mga misa at seremonya upang higit pang mapalalim ang pananampalataya. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.